muli pinapaalala na i-follow ang name format organization underscore full name. Halimbawa, bayan NCR underscore lu Keep it in Muli, mahigpit po namin sinapatupad na ang mga nasa Zoom webinar, sa Zoom link, ay ipalit ang pangalan sa organization underscore full name, halimbawa by an NCR underscore Lou. Isang mapagpalayang araw sa inyong lahat. Ako si Isa mula sa League of Filipino Students NCR. At ako naman si Luigi Trinidad mula sa Bagong Alyansang Makabayan NCR. At muli, inihahandog namin ang Paaralang Jose Maria Season. Ang Paaralang Jose Maria Season ay inilunsad ng Bagong Alyansang Makabayan NCR mula September 2010 bilang pagpupugay kay Professor Jose Marie Sison sa kanyang buong pusong paglilingkod sa mamamayang Pilipino at kanyang di matatawarang ambag sa pambansang demokratikong pakibaka para sa agraryong reforma at pambansang soberanya laban sa imperialismo, feudalismo at burokrata kapitalismo. Tama ka dyan, Lou. Kaya't inaanyayahan namin ang lahat na makinig sa ating talakayan hinggil sa usapin ng Taiwan sa pagitan ng US at China. Kaya kinakagalak po namin na nandito ang taong bayan sa Zoom, sa Zoom and FB Live na sa ating talakayan sa kabila ng tumitinding krisis pang ekonomiya at lumulubhang atake sa ating ng Estado. Ngayon, para sa paunang salita, tinatawagan natin ang Liga Filipino Students NCR para ipahayag ang kanilang opening remarks. Ayun, uh, magandang araw. Ngayon ay ibabahagi ko ang pahayag ng League of Filipino Students NCR patungkol sa ating talakayan. Ngayong araw ay muli nating dog ang paaralang Jose Maria Season kasabay ng pagpasok ng rehimeng Marcos Duterte at ang sunod-sunod na pag-atake ng mga imperialistang bansa na nagdudulot ng na malubhang krisis sa buong daigdig. Kaya ang diskurso natin ngayon ay hinggil sa usapin ng Taiwan sa pagitan ng China at US. Kung ating aalalahanin, isa sa mga balita na bumungad sa marami ngayong taon ay ang gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine na isa sa mga driving factors ay ang military expansion ng US sa Ukraine. May kita dito na hindi siya nalalayo sa kung ano nga ba ang nangyayari sa mga bansa sa Asia, particular na sa Taiwan. Sa pagbisita ng US Speaker na si Nancy Pelosi sa Taiwan, tumaas ang tensyon sa pagitan ng US at China. Dahil naging simbolo ito no, na nais i-reclaim o palakasin pa ng US ang kanyang kapangyarihan sa gitna ng pagsibol at paglakas ng China sa larangan ng pang ekonomiya at militar. Sunod naman nat, sunod naman nito ay bumisita rin ang US Secretary na si Anthony Blinken sa ating bansa upang di uman pagtibayan pa ang alyansa ng US at Pilipinas na alam naman nating pantakip lang para sa pagpapatuloy ng mga dipantay na kasunduan na ipinapatupad nila sa ating bansa. Sa puntong ito, makikita natin na ang pagbisita ng US sa mga bansang nabanggit natin kanina ay banta sa buong Asia, Pasi sa buong Asia Pasipiko dahil sa umiigting na tensyon sa pagitan nila at ng China. Mula rito, mapapagbuklod natin na ang pinakamayikinabang sa mga na ito ng mga imperialistang bansa ay ang US na pagkatapos ng kanilang aksyon upang pataasin ang tensyon sa pagitan nilang mga imperialistang bansa ay magdiriwang dahil sa kapital na makuha nila mula sa kanilang military industrial complex. Pero sino nga ba yung pinaka-apektado dito? No? Siyempre yung mga bansang nadawit sa girian nila, yung mga mamamayan ng bansang yon na nakaranas ng karahasan dahil sa inter-imperialist conflicts kani naas ng webinar na ito na ilantad ang ginagawang ekspansyon ng mga imperialistang bansa sa pamamagitan ng kan sa pamamagitan ng pananamantala nila sa kinakaharap na, sul na suliraning panlipunan ng isang bansa para magindaan sa pagpapaunlad ng kanilang pansariling interes. Pero higit sa lahat no, nilalayon natin na, into na itumpok ngayon ang kahalagahan ng pagpoprotekta ng soberanya ng isang bansa. Ayun, uh, hindi ko na napapatagalin pa. Sana ay marami kayong matutunan sa webinar natin ngayon at pagpatuloy natin ang laban upang pabagsakin ang imperialismo. Maraming salamat. Maraming salamat sa Lido Filipino Students NCR para sa, kanyang, sa kanilang paunang salita. Ngayon, malugod naming pinapakilala ang ating resource speaker ngayong araw sa ating talakayang talakayan hinggil sa usaping Taiwan sa pagitan ng US at China. Walang iba kundi si Professor Jose Maria Sison, Chairman Emeritus ng International League of People's Struggle. Welcome po. At dito na po rin nagbubukas ang ating forum proper. Kamusta po kayo, Kajoma? Ayan po. Para sa unang tanong po, maari po ba kayo maglatag ng kasaysayan ng Taiwan mula sa Maraming salamat. Ay, sige po. <laughs> Prof, open na po yung mic ninyo? O, oh, open na, open na. Uh... Sige, magpasalamat ka lang. Yun. Maraming salamat sa inyong pag-welcome pag at nagpapaabot ako ng ah, malugod na pagbati ng pakikisa sa lahat ng sponsor ng webinar na ito at sa lahat ng ating kababayan. Maraming salamat din po. Ngayon para po sa pagbubukas ng ating forum proper, ito po ang unang tanong Maari po ba kayo maglatag ng kasaysayan ng Taiwan mula sa ito ay tinatag? Magmula pa 3000 BC before Christ, may agrikultura na ng mga ninuno ng indihenong tao na Austronesian sa Taiwan. Magmula ikalabing labing tatlong uh, siglo hanggang magang ika labing pitong siglo may paglipat na sa Taiwan ang mga Han na Chino mula Fujian at Guangdong. Dumating ang mga Europeong kolonista sa iba't ibang bahagi ng Taiwan noong ika-17 siglo. Mga Portugues na unang nagturing sa Taiwan na Formosa, mga Holandes at mga Kastila. Dumabi rin ang mga Chinong nagmula sa Fujian at Guangdong. Sa ika pitong siglo din nag-umpisa ang pag-integra ng Taiwan sa China ng Ming Dynasty at pagkatapos ng Qing Dynasty. Pero pagkatapos ng unang gera ng China at Hapon, isinuko ng China ang Taiwan sa Hapon noong 1895. Nang natalo ang Hapon sa World War II, isinuko uh, niya ang uh, Taiwan sa Republic of China uh, ng komintang batay sa San Francisco Peace Treaty. Nang matalo ito sa mainland China uh, noong 1949 sa Gera Civil uh, na nagmula 1947, lumikas ang Republic of China sa Taiwan at dito kumimpil hanggang ngayon. Magmula proklamasyon ng People's Republic of China noong 1949, ipinagumiit nito ng Taiwan at uh, ilang malapit na isla uh, bilang bahagi ng buong teritoryo ng China. Ganito rin ang palagay ng uh, Republic of China sa panaginip nitong masasakop niya muli ang mainland. Patuloy ang Republic of China ng komentang na nangatawan ng buong China sa United Nations hanggang October 25, 1971 kung kailan nagpasya ang UN General Assembly sa pamamagitan ng Resolution No. 2758 na palitan ng People's Republic of China ang Republic of China bilang kinatawan ng China sa United Nations. Noong November 15, uh, 1971, umupo na ang P People's Republic of China bilang kinatawan ng China sa UN General Assembly hanggang UN Security Council. Karamihan ng bansa ng negdeg ang kumilala sa People's Republic of China bilang kinatawan ng buong China lalong nanaig sa buong daigdig ang One China Principle nang pinirmahan ni Nixon ang Shanghai Communique nang dumalaw siya sa China noong 1972. Iginit ng China sa Shanghai Communique ang sumusunod, ang Taiwan ay panloob na usapin ng China at walang ibang bansa uh, ang may karapatang makialam at dapat lahat ng puwersa at militar na instalasyon ng US ay alisin sa Taiwan. Maraming salamat, Prof, sa pagbabahagi ng kasaysayan ng Taiwan. Ngayon ay nais naman po naming itanong kung ano ang relasyon ng Taiwan sa China. batay sa kasaysayan na nailahad ko na, maliwanag ng Taiwan ay bahagi ng pambansang teritoryo ng China at nasa pambansang soberania ng China na mabisang pinangangatawa na ng People's Republic of China. Provincia lamang ng buong China ang Taiwan. Nasa awa na lang ng People's Republic of China na nasa Taiwan pa ang Republic of China mismong US na patron ng Republic of China sa militar at ekonomiya, pumirma sa si Shanghai Communique at sa uh, iba pang dokumento na kumikilala sa People's Republic of China bilang kinatawan ng buo at iisang China. At nasa karapatan at kakayan ng uh, People's Republic of China, nagapin ng Republic of China, pero nasa People's Republic of China ang bentaha ng pagtitimpe at paglipas ng panahon. Sa Shanghai Communique, may mga probisyon na kinikilala ng US ang pagtataguyon ng lahat ng Chino sa bawat panig ng Taiwan Strait na isa lamang ang China at ang Taiwan ay isang bahagi ng China at hindi ito sinasalungat ng US tiniyak din ng US na nasa interes niya na may mapayapang pagsasayos sa usaping Taiwan ng mga mamamayan ng mamamayang Chino sa mainland at isla ng Taiwan at nasa interes ng lahat ng bansa na may normalisasyon at kapayapaan sa pagitan ng US at China. Wala sa kanilang magsisikap na magkamit ng ehemonya sa rehiyong Uh, Asia Pacific at sasalungatin ang anumang poder na magnasan ito. Ang mismong Republic of China sumusunod sa One China Principle at hindi rin nangangahas na magdeklara ng national independence o ng paglusob sa mainland China. Mga 97% ng current population ng Taiwan ay Han Chinese na at kulang na sa 2% ang may etnisidad na Austronesian. Hindi magagamit ng so-called Taiwan National Independence Movement ang mga indihenong Austronesian sa Taiwan. Maraming salamat, Rob. Sa paglilinaw kung ano nga ba talaga ang relasyon ng dalawang bansa. Sa susunod na tanong, ano ang United Nations o UN, Asia-Pacific Economic Cooperation or APEC at Association of Southeast Asian Nations o ASEAN? At bakit ito nabuo? At ano po ang papel nito sa paggampan dito sa Taiwan? Ang Republic of China ay tinadyakan na sa United Nations noong 1971. Ibig sabihin nito ng People's Republic of China na ang solong kinatawan ng China sa UN at sa UN Security Council, may paluwag sa Asia Pacific Economic Cooperation APEC, dahil sa economic association ito at pinasali sa uh, 21 members ang uh, People's Republic of China, Hong Kong, uh, uh, autonomous region at chinese uh, taipei uh, imbes na arals republic of china ang tawag no ang uh, association of southeast asian nations asean ay binubuo ng mga estado ng southeast asia at sadyang hindi kasali ang china nasa Southeast asia ang china Maraming salamat, bro, sa pagpapaliwanag ng kampanin ng UN, APEX at, ng APEC at ASEAN sa Taiwan. Ang sunod naman naming tanong ay paano humantong na nanghihimasok ang Estados Unidos sa mga organisasyon nakabase sa rehiyong sa rehiyong Asia Pacifico. Ano ang interes at pakinabang nito sa imperialistang US? Bilang bagong imperialistang kapangyarihan, sa daigdig sa pagtatapos ng ika ikalabingsyam na siglo, sinadya ng US na magdeklara ng gera sa Espanya para agawin niya ang Cuba, Puerto Rico at Pilipinas mula sa Espanya. Sa ganon, nagawa niyang American Lake, uh, ang buong Pacific Ocean, narating niya ang West Pacific at East Asia at nagawa niyang baseng tungtungan ang Pilipinas para makabahagi sa paghahati ng China parang melon sa ilalim ng kanuluraning imperialismo o monopolyo-kapitalismo. Pakinabang ng U.S. na lumawak ang pinagmumulan ng uh, murang hilaw na sangkap at paggawa, palengke para sa manupaktura ng U.S., larangan ng pamumuhunan, at impluensya. Ginawa niyang kolonyang Pilipinas at pagkatapos pala kolonya na sa pagsalakay at pagsasamantala sa China mula sa pagsugpo sa Boxer Rebellion hanggang sa panahon ng mga anti-komunistang kampanya. Salamat po sa pagbabahagi ng kaalaman na ito ang susunod na katanungan po ay nagkaroon ng official na bisita si US Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan at pinahayag, we will not allow China to isolate Taiwan. Ano ang magiging epekto sa pandaigdigang ekonomiya at politika sa panahon ng pagsibol ng posibleng gera sa Taiwan? Paano ito makaka sa relasyon ng US at China sa buong daigdig? Labag sa Shanghai Communique at pambansang kasarinlan ang China uh, at uh, ang China at diplomasya ang pagbisita sa Taiwan ni Pelosi bilang matas na opisyal ng US nang walang pahintulot ang China at uh, arogan siyang pagsasabing we will not allow China to isolate Taiwan uh, uh, pero hindi naman nagsabi si Pelosi na gusto na niyang ibasura ang one China principle. Parang munting ano lang, ah, uh, sa pamamagitan ng uh, uh, maliitang satsat ang ginawa nitong si uh, uh, Pelosi. Uh, siguro mas ma mabigat pa yung ano, yung symbolic uh, uh, yung symbolism Uh, sa kanyang pagpunta sa Taiwan na walang permiso ang China. Bago pa bisita ni Pelosi sa China, umiigting na ang tunggalian ng U.S. sa China bilang mga imperialistang poder. Nasa kalikasan nilang magtunggali uh, dahil mga parehas na imperialistang kapangyarihan. Naisahan ng China ang U.S. mula 1976 hanggang... Uh, Uh, 2012 sa economic and trade relations at gustong bumawi ang US kung kaya binawasan na ng US ang export surplus ng China sa US market kaya uh, hinaharang ang technology transfer at paglilipat ng US investments sa at, uh, uh, sa ano na, uh, sa India, Vietnam at ibang bansa na ano uh, preferred destination ng US Investments, invest na sa China. Pero hindi kaya ng US na maglunsan ng gera laban sa China magmula pa lumaya ito noong 1949. At natalo pa ang US sa Korea noong 1953 at sa Vietnam noong 1975. Mahirap mangyari ang gera sa pagitan ng US sa China sa palibot ng Taiwan. Dehado ang US, sino karan ng US ngayon ang paglaki at paglakas ng ekonomiya at militar ng China ang alyansa nito sa Russia, uh, Belt and Road Initiative, uh, BRICS uh, na pinagsabahan ng Brazil, uh, Russia, India, China at South Africa, ang uh, Shanghai uh, Cooperation Organization at ekspansyon ng China China economic and trade relations sa uh, Southeast Asia, uh, lalo ng RECEP at bilateral relations. Uh, dati naman ano yan, pin, uh, pinupuera ng US sa Trans-Pacific Partnership Agreement ang China. Alagwa pa ang tunggalian ng US at mga aliado nito sa isang panig at alyansang China at Russia sa kabila. Pero patuloy ang strategic de decline ng US. Nalaspag ang US sa outsourcing nito ng consumer manufacturing sa China at sa tuloy-tuloy na mga gerang mapaglustay sa pinansya ng US. Talo siya sa Afghanistan at hindi niya matangana ng Iraq, Libya at Syria. Hanggang proxy war lamang siya sa pamamagitan ng Ukraine laban sa Rusya. Ganito ang mga krisis ngayon sa daigdig bunga ng monopolyo kapitalismo, krisis sa sobrang produksyon, pangamba ng uh, third world war, third world war at nuclear war, epidemia at global heating, hindi na global warming. Pero bago mautas ang sangkatauhan, lalaban at mananaig ang proletaryado at mga mamamayan ng daigdig sa imperialismo at reaksyon. Maraming salamat, Prof, sa pagbibigay ng sagot patungkol dito. Ang pang-anim naman po naming tanong ay nagkaroon ng proposal si U.S. Secretary of State Anthony Blinken kay Marcos Jr. na magkukondukta ng Joint Maritime Patrols ang Armed Forces of the Philippines o AFP kasamang U.S. military sa West Philippine Sea. Anong implikasyon sa Pilipinas ng tinatangkang giyera sa Taiwan lalo na sa usapin ng territorial dispute? Sa ngayon nakikita ko lang na uh, na, na, na ang uh, war provocations o war chatter na uh, ang ginagawa ng US laban sa China tinggil sa Taiwan. Uh, pero dehado at talong US sa gera kung mangyari sa palibot ng Taiwan. At uh, tumabi naman ng US nung gumawa ng malaking military exercise ang China sa paligid ng uh, Taiwan, sinadya yung design ng military exercises na ano, ang uh, uh, American aircraft carrier hindi pwedeng lumapit sa Taiwan Island dahil ano yon uh, may missile uh, matasang missile capacity ng China para tirahin ang anumang aircraft carrier na may ng US, uh, palatandaan na kulang ang kapasyahan at kakayahan ng US na manggera sa China sa paligid ng Taiwan at kahit na sa buong Asia Pacific region, liban na lang kung maging agresor ang China sa iba pang bansa sa Asia Pacific. Halimbawa, maging agresor sa West Philippine Sea. Uh, pero may palagay naman akong dating sinabihan ng US ang China na okupahin ang, uh, ang mga maritime features ng West uh, uh, Philippine Sea para manatiling dependyente ang reaksyonaryong gobyerno ng Pilipinas sa US military protection. Alam niyo may mahabang panahon nagsabuatan ang China at US uh, sa pagpapatupad ng neoliberalismo sa sa daigdig. At uh, uh, meron akong tingin na uh, sinadya ng US mismo na sabihan ng uh, ang China na na ano yun, uh, angkinin yung maritime features sa West Philippine Sea at gumawa ng mga isla at military base. Nang sa gayon, yung uh, puppet government uh, hindi may tutulak ng masang Pilipino. Na, uh, ano yon, lubosang tadyakan na ang mga pwersang militar ng US sa Pilipinas. Kaya may sabuhatan. Nagkaroon ng sabuhatan sa pagitan ng China at US at hanggang ngayon hindi ano yun, yung uh, ang China eh, hindi ano, hindi sadyang pinapalis. Alam niyo, uh, may uh, uh, kalokohan itong itong US at mga puppet niya sa Pilipinas in, hindi man gumagawa ng diplomatic na reklamo sa UN laban sa panghihimasok ng China, walang pagsingil eh? Ay sa pagsira sa marine environment at yung pag, ano yan, sa, sa kasarinlan ng Pilipinas at uh, maraming ginawa ng uh, China dyan na para manira sa environment at uh, uh, may halimbawa sa US uh, isang US US, US ship sa Tubuan di ba na singil at uh, ano yon na deklarang mali yung uh, pagsampa ng barko sa ano reef uh, sa Tubtuba at uh, pagkatapos pinabayaay ng uh, US ay pati hindi masingil yung China at mapalayas pag eh, dapat pagbayarin pa ng upa yan at lahat ng ininyero -in -in na nakausap ko kung akunting uh, akunting demolition lang ano yung uh, pasakan lang ng ano ng pasabog yung mga drainage system at weak points ng mga islang ginawa ano yung lalamunin ano yung isla na yung masisira lalamunin ng dagat no uh, at may isang Amerikanong general uh, na dating uh, na sign sa Pacific Sinabi na niya na sa bandang Marianas at sa bandang Guam, ang dala nilang magpasabog uh, ng mga maliliit ng isla. Uh, lalo na nung uh, mga isla ito ay inaagaw sa mga Hapon. Kaya may sabwatan ang US, mga puppet na Pilipino at China sa uh, panghihimasok ng China sa ano, West, West Philippine Sea. Hanggang ngayon, walang ginawang US o mga puppet nitong militar sa Armed Forces of the Philippines para pasabugin ang mga artificial na isla na ginawa ng China sa West Philippine Sea. Eh. Pati mga mga isda, pwede sila magpasabog yan. Mga isla na yan kung bigyan lang ng, ano, bigyan lang ng pasabog na malakas. Um, sa katotohanan, isa sa mga isla na yan ay linaamon na ng dagat. Ah, dahil ano yun, mabuhay. Mabuhay. Ang mismong ilinigay diyan ng mga ano, pantabon uh, sa mga reef at shoal ay eh, galing mismo sa Agusan at sa Kasambales. Kaya walang hiyang mga puppet na ano, militar at politiko ng Pilipinas kasabwat sila ng China sa uh, paglabag sa ta uh, uh, sovereignte at territorial integrity ng Pilipinas. Maraming salamat po at nailatag niyo yung mga ito ngayon well, kung sa gayon no um may magiging pagkiling kaya ang rehimeng US Marcos the sa mga bansa sa rehiyon Asia Pacifico sa panahon na magkaroon ng digmaan sa pagitan ng Taiwan at China Huwag uh, wanggay Palawan lang China at Taiwan ang principal na magkalaban at may gerang uh, tiyak na mangyayari sa kanilang dalawa. Uh, pati ang US na military patron at supplier ng Republic of China ay hindi interesado sa gera sa loob at paligid ng Taiwan. Uh, nasabi ko na kung paano nanood lang, lang ang mga Amerikano sa military drills na ginawa ng uh, ng uh, China ng si... Uh, pa-lose ay nagpunta sa tayo uh, sa Taiwan. Ang China rin gustong manatili ang mapayapang kalakalan sa Taiwan dahil kailangan ng China ang ilang microchips at iba pang bagay mula sa Taiwan. At uh, gusto naman ng Taiwan ito dahil kung may gera siya, ang mapipinsala mapipinsalaan malubha ang Taiwan. Alam niyo yung microchip nagawa na sa China? yung gawa ng kwan tinawag TSMC ano yan originally gawa yan ng ASMC ng ano Netherlands no maano yan yung dependent pa ang China eh, sa ilang tipo ng microchip na gawa sa Taiwan at ang in general ang Taiwan ang eh, China ayaw masabak sa giyera uh, dahil ano yun eh, eh may palagay siya na habang dumada ng panahon lalaki ang kanyang economic and military power at uh, hindi magiging premature yung kanyang pagsabak sa gera. Uh, baka ano meron pang panaginip ang mga Chinong imperialista na darating na lang yung panahon na ang mga magiging kalaban niya makikita nila na uh, hinding-hindi kaya nila ang labanan ng China at ang China magiging... Uh, may papasunod niya ang kanyang gusto sa iba pang bansa. Kaya gaya ng ano, yan ang habol ng China. Yung ano pa, magpalaki muna ng ekonomiya at sa gayon magpalakas ng military power. At pati US na principal na military supplier at protector ng Republic of China, takot na magumpisa ng gera at bandang Asia, Asia Pacific. Dahil ano, ma-out position siya doon sa ano yon uh, takot din sila makikinabang ang Russia sa anong gera na mangyari sa Asia Pacific. Ang ano eh, makikita ninyo sa Asia Pacific, uh, nakakapaglaro pa sa dalawang panig ang India, di ba? Ang India ay kuan uh, nakikinabang sa paglipat ng investments mula China, Uh, pero yung uh, uh, India ay kasama sa Quad, ha? Huh? yung Quad ay ka, pagsasama ng apat na US, uh, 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 UK, Australia at India uh, ay Japan, no? Japan, like, uh, yun ang um, yung uh, lang, ang India ay kasama rin sa Shanghai Cooperation Organization at sa bricks. Ah, makita ninyo paano maglaro ang mga eh, mga ano, mga Bombay, eh, mga Indian, eh, Bombay ang tawag ng mga Pilipino sa mga Indian ano. ah iyan, makikita na ninyo na may bansa na malaki katulad ng China na ano yon naglalaro sa dalawang panig. Kaya ano yon hindi basta-basta ano. At inaasahan pang US ng India tulad ng China mismo na ano yon Sasabihan ng uh, Russia na magbanay-banay, eh, no. Bandang Europa, bandang Eastern Europe, no. Oh. Umarte lang si Biden, si Biden sa paggawa ng war chatter para hindi sabihin ni Trump, na lalambutin siya. Alam niyo si Juan Trump, nag, uh, nagpapakita ng kilas, parang nagtatayo ng hunan, eh, parang nagbubu ng isang fascist movement ngayon sa sa Uh, US kasama niya mga white supremacists. Alam si Biden na dati namang power power player ng deep state. Ano? Yung bang democrat democrat na kung anak uh, ako mag-isip ay tulad ng mga barumbadong Republikano, ha? Huh? Ang uh, akala nila master race ng kanilang ang Amerika. ah uh, yan ang yan ang katangian ni Biden. Uh, umaarte dahil ano, ayaw niyang magpaiwan sa agus na gusto ni ni ano ni uh, ni Trump na pandaren para makinabang siya sa susunod na eleksyon. Eh itong eh, para eh, matandang gegewang-gewang na eh, sila pa nagko-compete, may isang palatandaan niya ng US na ano yung kulang-kulang na sa kasiglahan. Dahil ano eh kung kumakita mong uh bawat isa sa uh, kay ano kay Biden at uh, Trump mga kwani eh, yung talagang dapat nagretiro na sa ma matagal na nakaraang panahon um, ang uh, maulit ko tahimik lang naman ang US nang gumawa ng military exercises ng China sa paligid ng Taiwan ayan diyan mo mahalata ng US hindi handang makipagdigma Umaarte, may pwede pero hanggang sat-sat, no. Maraming salamat, Prof. Uh, mula sa mga sagot na naibahagi kanina, ang panghuli po naming tanong ay sa lumulubhang krisis ng interimperialistang tunggalian at tumitingkad na banta ng gera, ano ang dapat gawin ng sambayan ng Pilipino para makamit ang kapayapaan? Lumipas na ang bisita ni Pelosi sa Taiwan, hindi naman talagang uh, lumubha ang posibilidad ng gera. Tumabilang ang U.S. habang naglunsad ng China ng malaki ang military exercise sa palibot ng Taiwan. Magka magkakasalungat ang salita ng mga matas na opisyal ng U.S. Bago ang bisita ni Pelosi, may pahiwatig si Biden na ibabasura ang One China Principle at pinasalita niya rin ang Pentagon ng ganito. Mamaya, sabi ni Biden, na gusto niya lang ay uh, magkaroon ng strategic ambiguity. Uh, yung pwedeng, ano siya, makialam kung palagay niya ay kung gumagawa ang China ng labis sa ano, uh, sa Taiwan, laban sa Taiwan. Pero naman, ano, ang uh, maliwanag na ano, pinapanatili ang one-China principle. Uh, hindi uh, gumawa ng uh, na kategorikal na statement si Biden na ibinabasura niya ang uh, one-China principle. Napaka-interesting ng naging talakayan natin ngayon, no, Isa? At sa, sigurado ako na ang audience natin ay marami mga katanungan. Ayan, Lu. So, muli um, bubuksan natin ang open forum upang makapagtanong ang ating mga manonood ng kanilang mga katanungan kay Prof. Sisol. Ayan, um, binubuksan natin siya. Pwede kayong mag-on mic o di kaya i-chat sa chat box ang inyong mga katanungan hinggil sa talakayan natin ngayon. Mayroon pong tanong mula sa Kadamay Metro Manila. Ang tanong po nila ay, sa nakalipas na pahayag kay Presidential Security Advisor Clarita Carlos maging sa ilan pang personalidad sa akademya ay ini-historicize ini ang krisis ngayon sa pagitan ng Taiwan at China sa noon pang pagwawagi ng Communist Party of China noong 1949 sa pamumuno, pamumuno ni Mao Zedong. At sa kagustuhan di umano nitong tuluyang gapiin ang kibok, ng maka-imperialistang gobyerno nung itinatag ni Chiang Kai-shek sa Taiwan. Factual ba ito? Kung oo, paano ito pag-iibahin sa kasalukuyang katangian ng China bilang kapitalistang estado? Uh, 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 pwede pa kisulat ng ano, ng tanong para uh, Ano na masasagot ko na ito paano nag-historicize itong ano itong si Clarita Carlos um, uh, tungkol sa kontradiksyon ng China at Taiwan. Uh, pero sa paghistorize niya, napansin ko na sumusunod pa rin siya sa ano One China uh, uh Policy to System. No? Eh, yung kwan. Eh, alam niyo magbigay ako man ng mas mala, mas ma mas maliwanag na ano uh, historical background kaysa ginawa ni Clarita Carlos ano? 'yung ano uh, sa kagustuhan ng US na makinabang sa kontra uh, sa bangayan ng um uh, China Soviet Union sa pagbubukas pa lang ng 1970 gusto ng US na kaibiganin ang China uh, para ano yon. ang China naman ano gumawa ng ano 'yon diplomatic line na ano yon, 'yung uh, first world ay binubuo ng dalawang superpower at China once wanted to play off eh, the two superpowers. So ganito, by 1971 sa UN, um, sa UN, uh, ano na, noong October 1971, nagka nagkaroon ng malaking kapasyahan. Tinadyakan yung Republic of China at ang pumalit na kinatawan ng China ay People's Republic of China. At ito pa, dapat kilala niyo malaking bagay ito. Yung uh, yung membership, uh, yung ano, may, main membership uh, na may veto power sa UN uh, Security Council at kinuha na ng People's Republic of China. So, pagkatapos uh, November, ang China, ano yon, uh, batay sa resolution ng UN pumasok na. At uh, si Nixon naman, uh, um sa China para pirmahan ang uh, Shanghai uh, communique na doon nakasaad yung one China principle. At lahat at lahat ng bansa nag-cut off na to pat pati Pilipinas, ha? Huh? Eh nag-cut off na ng diplomatic relations sa sa ano yun, sa sa Republic of China na nakahimpil sa Taiwan. Nagbuo ng tinawag niya MECO kapalit ng embassy, MECO yung uh, Office of Economic and uh, and uh, of Economic and Cultural Cooperation. Ha? Yung uh, kaya dyan mo ninyo uh, dindi, uh, uh, dapat uh, dyan ninyo mahalata ang posisyon ng Philippine government. Uh, ang ka-diplomatic relation uh, ng Pilipinas magmula 1971 ay People's Republic of China. Hindi na. Hindi na yung, uh, uh, yung Republic of China uh, na nasa Taiwan. So, napansin niyo, At ang China mismo sunod. At itong si, si Clarita mismo kailangan sunod na eh, sa One China Principle. Ang ka-diplomatic relations ng Pilipinas ay PRC, People's Republic of China, hindi na R, hindi na Republic of China. Ang relasyon lang uh, ng Kwan, uh, yung dating embassy ng uh, Republic of China sa sa Rojas Boulevard, sinuwa na ng ano, People's Republic of China at ano na yan, uh, yung mas mababa na ang relasyon ng Philippine government uh, sa uh, Taiwan sa PR sa Republic of China sa pamamagitan ng tinawag na MECO ah huh? opisina yan ng mapera dahil ano yan opisina na handling ano uh, the affairs of Chinese businessmen na huh? in the Philippines kung sinong ilinagay diyan check na magnanakaw ng malaki ha huh? Eh, alam mo na nyo, alam naman yong ang gobyernong reaksyonaryo sa Pilipinas, yung gobyerno ng mga magnanakaw. Ha? Eh? Dapat maamoy ninyong madali. Ha? Eh? Saan na ang pagnakaw ng malaki? Ha? Eh? Yung mga <laughs> burokrata na nasa ibaba ng pinaka, ha? Eh? pinakamalaking buhaya na nasa Malacanang. Okay? Ayun, maraming salamat prof, sa pagsagot ng ating paunang tanong. Ang sunod naman nating tanong ay magmumula sa kilosang Mayo 1 NCR. Ay, kuha, patuloy. bagamat may one China principle, patuloy na malaki ang ano, ang uh, control ng uh, uh, pag ng US sa uh, Taiwan. <coughs> yung uh, ano 'yon, yung yung ekonomiya, alam ninyo yung pinakamalaking interest. May labi, mga ban, dalawang bansa may pinakamalaking interest sa, sa Taiwan ay US at Hapon. At uh, yung dalawang country na yan ang nagsabuatan para gawing Asian Tiger. At uh, pina, pinaburan ng Taiwan economically para ano yun, tawagin na frontliner uh, para inuestra sa mga taga Asian mainland ha na kayang umunlad ang mga uh, ba, ang mga teritoryo ano pinapaboran ng US at Japan. Kaya mga 1970s naging tiger yan katul katulad ng South Korea no. Uh, South Korea rin tinatawag na ano na fraud line din against communism dahil nauna na industrialized ang ano eh North Korea. ah huh? So, uh, yan. Kaya ano yun, malaki ang tangan ng US. Ano? Eh, dyan nagpuntahan na eh, yung mga ano, yung tinatawag na vulture families ah uh, ng China. Dyan nag, nagbase, sinuro, sinuro niya sinur, si Chiang Kai-shek. No? Uh, kung alam niyo ang kasaysayan ng China. At uh, <clears throat> yung uh, at at ang kwa ang ang uh, ang Taiwan ang uh, Republic of China dependent dependent sa military uh, supply ng US at hindi lang supply kundi may assurances pa ng US na noon. Uh, US would come to the support of Taiwan if attack ng no? uh, hindi pa nababaklas yung mga dating agreements nila patuloy yung mga supply at yung pag uh, pag yon pag uh, uh, pagporting, pag ano, pag, uh, pagdadaong ng mga American planes, American ships sa Taiwan. So, ganon. Uh, Maraming salamat. Ay, teka, sa tungkol, inyong. tungkol sa e question ng independ independence, ay dapat maingat tayo. Ang sinang nangangailangan ng independence. At yung ang siyang may soberanya sa Taiwan hindi ang US at kung ganun may bangayan uh, ang US at China. Pero yung ano ay national independence for uh, for for ano for uh, Taiwan. Bali ano na yan, nainutil na kilusan niyan. Dahil lumiit na yung mga 'yung may uh, may non-chinese ethnicity, yung ano yung Austronesian origin at uh, yung mismo ROC Republic of China at uh, People's Republic of China nagkakasundo na ano, no such thing as a, a Taiwan independence movement kundi ano yung either one of them uh, would uh, could represent the whole of China kaya mismo ROC hindi ano hindi hindi uh, uh, although yung komentang nang hinana sa loob ng Taiwan uh, mag 1992 nung kwan, kasi uh, supposed nag democratize itong anak ni nitong ni uh, Chiang Kai-shek no? uh, yung anak niya uh, dating dating komunista pagkatapos naging trotskista all the way kalaban niya ang tatay niya pagkatapos nakipagkano pagkatapos sa tatay niya at ginawang ha kepe ng Taiwan na pagkatapos alam niyo ba ang istorya ng mga pamilyang yan <laughs> parang ano, parang soap opera din, opera din yan eh. Ha? yung alimbawa, yung Chang Sung family, etc. Ano yan, may bahagi yan ng komunista. eh Si Chang Sung Ching Ling, eh, eh. eh bagamat hindi nagsasabi ng komunista siya, mga komunista siya at ano, uh, one of the founders ng ano, People's Republic of China. Alam na niya yan. Yung kapatid ng asawa ni Chiang Kai-shek. Yung Chiang Kai-shek mismo nag-aral sa Soviet Union yan eh. Dating ano yan eh, alaga ng gangster ha Triad sa Shanghai pagkatapos sa ano yon uh, napasama sa national sa ano sa uh, revolutionary movement kaya napaaral yan sa, ano? sa sa Soviet Union pero nagtaksil ha sa kilusan uh, at uh, gusto niya siya maging ano ba uh, siya na yung kuan uh, anti-communist leader ng nang China 1927 nag 1927 nag Tridor yang lentik na Chiang Kai-shek. Anyway, uh, labas na yan sa ating ano pagsa. Ah, uh, pwede na tayong tuloy sa ano, ibang tanong kung mayroon pa. Opo, meron pa po. Uh, mag open mic po ang Pilosang Mayo Uno NCR para iparating ang kanilang katanungan. Uh, marinig po ba ako? Oh, sige. Hindi mapagpalayang gabi sa ating lahat dito sa Pilipinas. Hello po, Prof. Joma. Ang tanong po namin ho ay bubuin ng apat na punto. Hello po. Hello. Rinig po ba ako? Hello. Oo, uh, oh, narinig namin kayo. Pero hindi kanya naririnig eh. Nako. Uh, bubuting. Hindi kanya naririnig. narinig ka niya isulat ninyo yung tanong. Okay. Hindi ko anong Magtanong muna. Na, na, nakasulat sa chat box. Itanong muna. Na, pa, pakisulat para mabasa niya kasi hindi niya kinaririnig. Okay. Oh, sige po. Hindi... Rinig ba ako? Hindi, syempre rinig. Yes po. Rinig ka po. rinig ba ako Yes, rinig ka po. Ako. Sige, rinig ako. Pakitanong na lang po and then itatype na lang po yung question. Okay po. Ito yung binagit ko kanina ho ay apat na punto. Pero ito yung unang tatlo. Ano ang tingin nyo po sa hindi pagbanggit ng issue ng mga manggagawa sa naganap na zona noong 25 ni BBM? Tingin po ba natin ito lamang ba ay ploy o ibig sabihin, laro lang niya para sabihin na isi-isi lang tayo? Kasunod pong tanong ho dito, ho, ano po ang mabisang pamamaraan para sa muling pagpapalakas ng kilos paggawa? May epekto ba ang mga ganap sa kasalukuyan na red tagging na siyempre sinimunan po ng NTFL-CAC during uh, Duterte regime? At kahit wala po ba si Digong, masasabi po ba natin na yung pumasok na rehimeng Marcos Jr. ay ganun o mas masahol pa doon ang ating aabutin? Ang ikatlo naman po, ano ang na makikita natin sa bagong trending na extrajudicial arrest? Kasi malinaw dito, mga leader masa at partikular kung aaralin natin sa mga probinsya, ang inaatake po talaga ay mga leader mula sa batayang uh, sektor at puri, kamukha po ng mga manggagawa. Eh, hey, yung... Uh, man. Yung nga po, uh, sige po. Oh, young junior na yan, Mas masahol pa sa tatay niya. ha? yung tatay niya. Ano ito? Ito yung pagkakasunod-sunod. Oh, alam ko na yung mga tanong. Walang sinabi. Walang sinabi. Itong bagong halimaw sa niya, ay walang sinabi. Tungkol sa interest ng mga manggagawa. Talagang wala sa interest niya at sa isip ang manggagawa walang sinabi tungkol sa endo, sa pangangailangan ng pagpapatas ng pasahod, dahil sa pagtas ng mga presyo. Um, lahat ng usapin tungkol sa manggagawa, uh, ano yun, wala sa isip nitong bagong kalimaw sa Malacanang. Mas masahol pa sa tatay niya. Dahil tatay niya, marunong umarte kung minsan, kunwari, Ah, ah, yung nagluluha siya parang buaya na nagluluha tungkol sa kalagayan ng mga manggagawa. eto, hayop na ito. Ah, walang sinabi. Halatang halata na bureaucrat capitalist. Walang sadya sa pagtangan ng kapangyarihan kundi para magnakaw. Yan ang interes niya. Kaya walang interes siya sa mga hinaing at mga demanda na ginagawa ng mga ah, ng mga manggagawa, ang uri nila at mga uh, organisasyon nila. Hindi niya pinapansin. Ha? Eh, siyempre kung mag-sold ka, ano yung maglista ka ng mga pinaka-importante issue. Kay Bongbong, kay Bobong Marcos, walang kwenta yan. Hindi, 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 uh, yung, yung interest ng mga manggagawa, walang kwenta sa kanya. Kaya ano, hindi niya pinansin sa ano, sa kanyang sona. Sona mahalaga eh. Doon mo susumahin ko ano yung ano eh. Ano yung mga mahalagang isyo at ano naman ang gagawin mo tungkol sa mga isyo na yon. Kaya diyan mo makikita na wala yan ay um, kontra sa interes ng uring manggagawa. Kita ninyo yan. Sa pagdaan ng panahon makikita ninyo na walang papilyan kundi anong uh, yung pangalagaan at lalong itago mga dating uh, ninakaw ng kanyang pamilya at gagawa ng panibagong pagnanakaw. Ha? Huh? Uh, so, kakawawa ng Pilipinas dahil yung ayop na Duterte, ha, uh, talagang kanyang galit yan sa masang Pilipino. Ha? Huh? At talagang minajek yung eleksyon. Ha? Huh? Akala niya, magpapasahan lang ng bola Ah, sa pamamagitan ng pagkontrol ng FOMELEC at automated election, pag, natap pag natapos yung si Bongbong, -Bong, baka palitan ni Sara. Ganyan. Si Sara naman, papalitan siguro ng Marcos. Pero ano yan, mga magnanakaw yan. Mamaya mag-aaway yan. Nailan yun. Magkakalaban ang interest nila. Sa, yung bang alam mo, there is no honor among thieves. Tandan ninyo yan. Kaya kung hindi magtagal, may bangayan na itong mga nasa kapangyarihan na uh, sa pagnanakaw, natural sa kanila yan. Ay ka natural sa kanila mga aliado laban sa mga mati matitino. Pero kung sila-sila, iwanan mo sila, ah, sila na yung may kapangyarihan, mga Marcos, Duterte, uh, mga Pagalaroyo, Estrada, ay yan, yan for a while, nagkakaisa yan laban sa uh, laban sa sambay ng Pilipino at sabay-sabay magnakaw. Pero ba, sa palakihan ng ninanakaw, dyan sila magbabangayan. So nasagot ko na ba? Kung bakit wala sa interes at sa isip ni Bongbong ang, ano, ang mga interes ng uring manggagawa sa kanyang sona. <laughs> Klaro ba? <laughs> Sige po, edi salamat po. Claro po. Ah, yung pong ikatlong punto ko po. Ito, siyempre po nabanggit na naman na kanina eh, ay yung hello. Ay tungkol sa mabisang pamamaraan sa pagpapalakas ng kilos sa mga gawa na kamayan ng mga mga manggagawa at uri nila at mga organisasyon nilang nabuo na. At uh, kung hindi pa sapat yan, siyempre may kilusang revolusyonaryo na armado na nagsusumikap na ibagsak itong gobyerno at estado ng mga mga uh, puppet na imperialista, mga burokrata kapitalista, mga malalaking kompardor at asendero. Uh, sa kasalukuyan may revolusyon na nangyayari sa Pilipinas at ito ay mga kailangan ng panahon para uh, makapagtipon ng lakas at manalo uh, sa katapusan. Kaya uh, yan, dyan yan, ng pag-asa ng mga inaapi at pinagsasamantalahan uh, para makaahon uh, uh, sa kahirapan na uh, ipinapataw ng mga nagaharing uri. Maraming salamat po, Prof. Joma. Ngayon, pwede po mag-open mic ang bagong alyansang Makabayan Quezon City para sa kanilang katanungan. Ay, Meron pa po palang tatlong ang KMU. pasensya na po. Sige, ito po. Yung kundi po yung akin ko pa yung ano, yung, yung ginagawang red tagging, ang masama sa red tagging na 'yon. sige po. Ah. Pwede naman, pwede po, ano na. Ah? oh makabuluhan naman eh. Ayan ko Red tag yan, inainubis na, na ng hayop na Duterte. Umu, nauwi yan, hindi lamang sa, sa, ano, paninira, sa pure, ng kung sinong opososyanoista at kung sinong progresibo o kritiko. Umabot yan sa pagdukot, pagpatay, pag-agaw ng, ng ari-arian ng kung sinong kalaban ng mga nasa kapangyarihan. Umabot yan sa mga massacre. Ay, yung mga ano ba, iiriragdag ka para manayang patayin ka. Ganyan ang gawa ng mga halimaw na nasa kapangyarihan. At, at kung gayon, talaga ano yon, pinipilit nila ng masa na lumaban, armas laban sa armas. Sila mismo ang namimilit sa masa na magrevolusyon ah, dahil sila ay walang pakundangang gumagamit ng laban eh etong si si Bongbong pinili ni Duterte at US para ipagpatuloy yung kahayupan at kahar karahasan ng Duterte regime na ang patakaran ay anti-komunista ah? gusto nila durugin yung kilusan revolusyonaryo alam niyo si Duterte na compromise na alam mo naman eh kaya eh, Mababaw naman yung interest ni Duterte sa pag-aarte niya ng ano, maka-China. Hindi. Gusto nilang niyang ano, mangutang na malaki sa China para ilubog ang Pilipinas sa utang tulad ng Sri Lanka. Yan ang gusto niya. eh eh, natin ilinuko sa China. Hindi malumampas sa 2 billion ni pautang niya sa 24 billion na gusto ni, uh, ni Duterte. But that was one year before election. Meron lang ano, dinalaw ng sunod-sunod ng mga American officials si Duterte at ano ma, muling umalik eh, eh, sa puwet ng ni Uncle Sam itong animal na ano, itong uh, halimaw na Duterte at pinagkasuhan na si Marcos ang dapat papalit uh, sa kanya para ipag uh, para rehabilitate ang ang ano yon halimaw na pamilyang Marcos uh, at tiyak na may pagpapatuloy ang karahasan at pagnanakaw uh, laban sa mamamayan at sa gayon uh, ang ang, ang uh, Rekisito nila kay Marcos ay ipagpatuloy yung anti-communist in the name of anti-communism and anti-terrorism uh, exercise, uh, carry out state terrorism in the form of military uh, uh, campaigns of suppression. Magmula red tagging hanggang ganyan, mga pagdukot at pagpatay sa mga kanayonan. Yan ang ano, yan ang yan ang assignment ni Marcos mula kay Uncle Sam. Sige po. Uh, Iduduktong ko na lang po. Ito, ito po yung huli po na mihong concern. Siyempre ho, sa pandaibigang aspeto at siyempre yung mga naganap na krisis, usapin sa inflation, etc. Pandaibigan naman po siya kung tutuusin. At ang pinakapuso siyempre, ng pakikibaka ng mga manggagawa o obrero ay usapin po ng sahod. E di, -re na po namin ho kung sa Pilipinas yan. E di, parang last week o second to the last week po ng Mayo, nag, parang nagpapatak na lang po si Duterte, yung kanya pong administration ng dagdag sahod na kakarumpot lang naman po. At 33 pesos lang naman po tutusin. Nga lang, alam po natin ho sa iskema o polisiya, patakaran po ay isang taon lamang po na, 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 na po sa NCR yan, edi yun nga po, nag-implement. At alam naman po natin ho na kulang na kulang yan kahit na ikukumpara rin na po natin ho yung inuusad po natin ho na 750 pesos national minimum wage. Kaya ho ang iniisip at iniskema po ng kilusang paggawa po dito po sa Metro Manila sa pangunguna pa ng KMU ay yung pong uh, dagdag sahod po na kampanya po natin ho rekta po mismo sa ano uh, administrasyong Marcos through executive order of or veto power na ito po ay simboliko dahil po 203 pesos po yung panawagan across the board po ito simboliko katulad po ng 203 billion pesos po na tax evasion yung sa BIR. Tingin niyo po ba ho, kung ito po yung ating pong ikakasa sa mga na mga araw, buwan, ito po ba ay sakto? Wasto po ba ito? May nais po ho ba kayong iabante kung ito po ay iuusad namin? Okay po. Saka lang ha. Lagay ko lang sa poster niya. Sandali lang ha. Mahaba eh. Ha, babasahin muna niya. Approve po. Ano, Mag-re-respond ako doon tang tungkol sa mga demand. Sige, oh, yana. na. Ano, ah, tama. Ano, yeah. yung, maraming salamat sa ano, ah. Uh, Uh, mga, uh, sa tanong na may specifications tungkol sa demand ng mga manggagawa para sa 750 uh, pesos, matagal na demand na yan at pinag-iiwanan na naman ng pagtaas uh, pagtaasan ng presyo dahil sa mga masasamang patakaran sa ekonomiya uh, ni Duterte at uh, hanggang ngayon patuloy yung mga neoliberal na patakaran. At ano, dapat ipaabot din natin na lahat ng kwan uh, uh, yung minimum wage talagang ano pa dapat para masigurado na uh, ano yon yung panggalatang interest ng mga manggagawa at uh, isama natin sa mga mga, manggagawa yung overseas contract workers pinagsasamantalahan mga yan uh, yung maraming fees na kinokobra pataas nang pataas ano ginagatasan nila mga uh, overseas Filipino workers uh mga taong kawawa na 'yan na uh, humiwalay sa bansa at mga pamilya nila dahil walang makitang trabaho sa Pilipinas. Mga 10 to 12 million 'yan, malaking bahagi ng labor force ng ibang bansa ngayon pinagsasamantalahan at uh, sa panahon pa naman na ano na ganito may pandemya at may paghigpit ng kalagayan uh, sa ekonomiya at sa mga uh, karapatan nila. Ngayon, uh pinagsasamantalan sila. Kaya magkabila. Ay, yung mga... Uh, sa Pilipinas, bank ko na eh. Uh, alam ninyo, alam pa, pinalilitaw ng mga burgis. Mga burgis na ekonomista na malit lang na problema ng unemployment. Eh, hindi, malaki. Mga hayok na ekonomista na burgis na yan, uh, bahali yung pinag nila uh, yung uh, employment and an or unemployment rate from, ano... Uh, Uh, month to month or year to year pero yung accumulated uh, yung accumulated unemployment sa, Lipini sa Pilipinas kumakatok sa 50% o lampas pa sa 50% ng labor force na 48 million abiro uh, nyo yung 12 million na yung nasa labas sa Pilipinas yung ina na unemployed sa loob ng Pilipinas another 10 million so uh, uh, talagang malubha ang ano ang uh, dahil walang tunay na reforma sa lupa at walang pambansang industrialisasyon uh, puro mga anihan burokrata kapitalista at mga malaking kumbador at asendero ang ano yan ang ang uh, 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 ang sa mga pilipino at sila yung nakikinabang sa pagsunod-sunuran sa mga sa monopolyo kapitalismo Uh, mula sa labas ng bansa at narian na rin ang kanilang mga uh, ano kanilang gala, galamay at uh, empresa at mga bangko sa loob ng ating bayan. Uh, Ka Kajoma, maraming salamat po. At bear in mind po na amin pong ipagpapatuloy po yung ating pong alihikain na palayain ang mga manggagaw. Maraming salamat sa kilusang Maya Uno. NCR para sa kanilang mga katanungan. Ngayon po ay tinatawagan natin ang bagong alyansa ng Makabayan Quezon City para sa open mic ng kanilang katanungan. Ayan, isang magpalayang gabi po, po ay, araw po. Ah, uh, yung katanungan po namin is ito. Pag napag-uusapan po natin ang pandaigdigang epekto ng gera, lalo na tinutulak ito ng mga iringang ng ang China Taiwan, lagi nating nakikita at nauugnay ito sa pambansang aspeto. Bilang nasa lokalidad tulad ng Quezon City, Manila, Makati, ano naman po kaya ang impact o epekto nito sa mga lokalidad na usapin? Hindi po ba ang mga syudad dito sa atin katulad ng Manila at Makati ay may sister cities katulad sa ibang bansa lalo na sa China? May bearing po ba ito sa aspeto ng ekonomiya at o politika? Ano anong kwan? Ano uh, nakahay na naka na tanong? Ha? Ano nga eh? Um, hindi ka pa ano? Wala pa dito. na pa lang po ng Bayan QC ang kanilang katunungan sa chat box. Paki okay, ano 'yon? Ah, uh, ng uh, ng simple mga tanong at sag sagutin ko na maiksi. Uh, at mabilis din. Mama, ma, ano yan, eh, flip ng flip yung chatter, yung chatbox Eh. Wala akong, uh, wala akong uh, na, ano. Tanong sa kamahina niya, tayong ako. May nabasa ko tungkol sa ano ba? <laughs> Ayan po, nasend na sa ah, ating chatbox. Ayan po. Ang katanungan ito po ay patungko ay mula sa Bayan Quezon City. Sinand po niya sa chatbox natin upang mabasa. Ngayon, ang umiiral na gera ay sa pagitan ng Russia at Ukraine dahil na sa matagal na unang panunulsol ng US at NATO sa Ukraine. Ngayon, apektado yung supply ng energy ha? at pati na yung pagkain na nagmumula sa uh, Ukraine as well as sa mula sa ano sa Russia pag pagkain ng pinag-uusapan uh, ano yon wheat corn uh, ano uh, sunflower oil etc uh, so apektado yan yung apektado yung supply lines so uh yung uh, ang Pilipinas na uh, nangangailangan ng mga bagay na yan katulad ng fuel um, at itong uh, mga um, uh, uh, wheat, no? Hindi kayo makakain ng pandesal pag uh, walang wheat, no? Kung apektado yung supply sa kabuuan ng world supply, ano yon? Saman yung panggagalingan ng makakarating pa sa Pilipinas na supply, tataas ang presyo. Kasi mga monopolistas sa daigdig, ina-adjust nila ng presyo. ha eh? Uh, ng pataas. Uh, uh, halimbawa, yung kwan, ang uh, dapat normal yung flow from the, ng oils and gas sa Pilipinas batay sa dating supply line. Pero ganito, <laughs> nagluluko mga hayop at pati ng mga magkakaibigan na, na uh, monopolista. Itong, uh, itong Biden nag na ano yung maputol yung Russian supply ng oil sa Germany at iba pang European countries. Pagkatapos gustong angkinin ng US yung uh, supply ng oil. Pero ang US, ano man, uh, meron nga one, uh, ang kwan, supply ng US at may reserve pa, pero gusto kumita ng malaki ang uh, uh porque yung pagputol ng supply mula sa Russia eh, anon. Kakalat yung balita na may ano, may uh, uh, oil scarcity na sa Europe. So, ang US kinausap ang kuan, ang uh, mga kaibigan niyang ano, uh, Arab oil producing countries. Uh, sasabihin eh, mag-produce kayo ng marami at a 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 Hoy, may malaking supply mo. Uh, nakareserba. I-release mo mo na yan. Bakit ikaw maki... Ikaw ano, uh, kami ang ano, kami ang mo samantalang mabababa ang presyo. Uh, ikaw ang kikita ng malaki. Yan, may lukuhan. Kaya ano yan? May, may artificiality yung ano, price increases. Kasi kontrolado ng mga imperialista, mga supply na yan. So ano yan? Pero yung mga leader ng Pilipinas, kung sunod-sunuran lamang, ah, tulad ng sabi ni itong bongbong, -Bong, na ano, ah, wala siyang magawa. Ang, kasi ang dahilan ng price increases ay nasa labas ng bansa. Ah, ano, talaga nga, ah, walang kwental leader ang, ah, ang mga ganyan. Ah, hindi makagawa ng paraan para mapangalagaan ang interes ng sabayan ng Pilipino san so, ano, ano Ngayon ah uh, 'yung ano takot sa guerra ano eh e kahit nakakalat na rin sa sa US isa ano sa labas ng ano sa labas ng Eastern Europe sa labas ng Ukraine at uh Ukraine at uh uh, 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 uh Russia para yung itinatambol na ano up na baka magkagera rin sa kwan uh, sa is, sa Asia Pacific at e, kung iba kung pang daigdig sa buong daigdig kakala ng daigdig yun ang uh, anong dahilan niyan mga imperialista gusto nilang magpataas ng mga presyo at kumita tum, uh, tumubo sa pamamagitan ng war cheaters kaya basta-basta magpadala sa war cheaters kundi be analytical and then <laughs> kasi sinasabi ko sa analysis ko ay nako kung sabihin ng magbagbakan ng China at sa USA ano sa paligid ng uh, Taiwan kalokohan na ipakita na magmula pa sa panahon ni Eisenhower na yung US hindi pwedeng ano hindi pwedeng uh, lumaban sa ma, sa Asian mainland o malapit sa Asian mainland, hindi man pwedeng manakot sa pamagitan ng paggamit ng, ng, nuclear weapons dahil may nuclear weapons na ang China, Korea at Russia. So ano yan? In the meantime, huwag gano'n yan. Huwag ano, lampasan masyado yung katotohanan. Ang gera ngayon ay ginagawa ng puppet na Ukraine na uh, at yung Russia. Ay, hindi lang gustong magpatas ng presyo ng mga kaya, mga langis, ha, ah, fuel at pagkain, kundi ano gusto pang magbenta ng kagamitang militar ha, ah, ang, ah, ang mga imperialista, ah, lalo ng US. Ha, ah, bakit gulumilik kang ka US ng gulo ah, at takot sa gera sa lahat ng dako ng, ng daigdig? Halimbawa, uh, ah, yung aktwal na gumagawa ng agresyon ng uh, ang US sa bandang uh, Middle East no uh, uh, talagang ano yon yung uh, bangayan ng mga Arabo at mga at Israel sinasadyang ano yan uh, pinapalagablab para para bumenta ang US sa mga oil producing countries ganyan na ang ginagawa ng US at ngayon din, yung war jitters ikinagalat nang sa gayon, ano pagkakataan din ng U.S. Uh, in terms ng tubo sa war sales, military sales, at sa uh, uh, sales ng fuel at iba pang bagay. Maraming salamat po. Uh, meron tayong isa pang katanungan mula kay Bobby. Ayan, nasa chat box po. Ano yun? Anong question yon? Yung... Hello, ano? pwede ako magtanong. Ayan, thank you. Ayan, sige po. In relation sa nagaganap? Ayun po. Ayun po. Ayan po. Ayan po. Uh, magandang gabi sa inyo, professor. professor. Ang una pong tanong ay maaari ba kayo magbahagi sa maikli ng pakikibaka ng mamamayan sa Taiwan sa kasalukuyan na anti-imperialista o anong kalagayan ng anti-imperialistang pakikibaka ng mamamayan sa iba't ibang panig ng mundo para magkaroon po tayo ng inspirasyon kung paano natin siya uh, itutulak bilang isang malaking kampanya dito sa Pilipinas. Pangalawa, ano pong ang kasalukuyang pang-ekonomikong sitwasyon ng US? Mukhang nasa bingit ng matinding krisis ang US para umasa sa pagbenta ng armas at maglikha ng gera sa mga bayan. Yun lang po. Yes. Yes, yan ano yan. Yeah, yan ay yeah, Yan ayun, Malalaki ang tanong, ano bang, is, anong is ano kalagayan ng pakikibaka ng mamamayan sa loob ng Taiwan, anong economic situation sa US? na uh, uh, nasa bingit ng crisis. Ah, uh, bueno, yung panloob na no s'yempre ano yung, yung uh, ang uh, bagamat komentang ay hindi na niya nasusolong kapangyarihan sa law ng Taiwan, ano pa rin ang Republic of China ang na, nasusunod uh, ng mamamayan, hindi po kay gustong gusto ng mga mamamayan, kundi ano yon mga levers of power, economic and uh, uh, political and military nasa kamay ng ROC, malit na isla yan. ha? kaya madaling kontrolin ng kombinasyon ng mga reaksyonaryong uh, uh, Chinese, mga malalaking negosyanteng Chinese, uh, pati industrialista at 'yung mga uh, imperialistang puwersa tulad ng uh, US at Japan na kasabwat ng mga ng malaking burguesia ng Taiwan. So, ano 'yon? Huwag magtaka kung walang bumubulwak na ano armadong revolusyon sa loob ng Taiwan. Kung meron man, madaling supilin yan. At uh, uh, itong wala sa ano, uh, uh, sitwasyon ng Amerika, ang Amerika tinamaan ng krisis na yan na hindi nalulutas. Magmula pa nung ano, magmula pa nung mga 1970s na nakabangon na yung mga kapitalistang bansang nasira uh, sa Europa, Hapon, dahlahapon ng Japan at Germany ang nagka na ng overproduction sa China, sa US. Kaya pagkatapos sinubukan nila itong ano, neoliberalism, pero while parang ano, successful ang neoliberalism dahil sa mismong uh, sa mga bansang sosyalista o moobra yung revisionismo sa paninira sa sosyalismo at pagpapanumbalik ng kapitalismo at mamaya nagsabwata ng China at US sa pagpapalaganap ng neoliberalismo magmula 2008. na Ah, alam mo, may mga naunang crisis na diyan. Pagdating ng 2008, ano 'yan? Yung ano na, pati yung uh, relasyon ng US at China na biyak na. At ang malaking pagkakamali ng US, ha, ganito yung sa panahon na akala niya siya na yung nakinabang na sa ano sa, sa uh, uh, capitalist restoration yung ano yung nag-outsource siya ng malaki ng consumer manufacturing sa China yan ang umpisa 1970s pagkatapos sa uh, uh, itong US uh, pumaspas sa tinawag na neoconservative policy of ceaseless wars Gera ng gera. Ha? Eh? Lalo na sa panahon ng ano. Um, yung, ang ginastos ng US, 10, tri 10 trillion US dollars. Ang ginastos ng US mula 1991 sa, sa paglulunsad ng mga gera. At yung uh, <laughs> matapos na gumastos ng malaki, ha? Eh? kahit kahit nagbebenta ng gamit, uh, malaki pa rin yung lugi ng US. Yung pinakamalaking lugi ng US, Uh, at ng US. Yung ano, after 20 years of trying to keep itong uh, Afghanistan, umalis sa Afghanistan. Talo Amerika sa Afghanistan. Kahit yung mga Afghanistan, mga mujahidin, o Taliban hindi gumagamit ng ano, stinger. Ano yun? Sa pamagitan ng ano, ground warfare. Talo ang US. Kaya, yung ano, ang US ano yon Yung... Uh, sira yung, yung ano, employment sa consumer manufacturing, produksyon nila sirado dan tagilid ang itsura ng tagilid ng uh, American economy masyadong nakakiling sa military industrial complex kaya Amerika niyo pabuluso yung strategic decline ng US na nag-nagumpisa nag sa kalagitnaan ng 1975 nagpatuloy ha uh, yung kanino nung, nung uh, yung sinabing sole superpower na siya nung nalusaw ang Union Soviet 1991, hindi nagtagal by 2008 itinatambul na ng China ang daigdig ay naging multi ang tawag ano ito wala na makapagsabi huh, na solo niyang daigdig tulad ng US no? uh, yung uh, multilateral uh, kailangan ano uh, mga imperialistang bansa, magpasya sila multilateral, ayaw nila yung mga unilateral uh, decisions and actions ng tinawag na sole superpower. Wala na yung ganyan. Uh, so, uh, nakita nyo ba yung outline na ano? Nang ano, uh, paano ano tinakbo ng ano ng sa mga ilang nakarang diktada sa nakarang uh, apat uh, o anim na dekada Uh, okay ba, nasa natin in, uh, in, uh, in less than 20 minutes. Thank you. Maraming salamat po. Uh, bilang pong panghuling tanong mula sa sektor ng mga kabataang estudyante, ang National Union of Students of the Philippines, NCR, ano po ang palagay ninyo sa paglalagay ni Sara Duterte Carpio bilang Secretary of Education ng Rehimeng Marcos? ano kaya ang magiging epekto nito sa academic sector. Muli, itasend po natin siya sa ating chat box para maitanong kay bro. Itong uh, Sarah, uh, malit ang utak. Pagkatapos, uh, sa ilinagay sa posisyon na, na nangangailangan ng mas malaking utak. Boba! Ha? Eh? Akala niya, pag, pag uh, nag-uniforme mga estudyante, ano yon? Mas magastos yun kaysa kanya-kanyang bihis. No? na ano yan uh, na kung saan magpakita yung ng mayaman na may na, kwan magagarang uh, at mas magastos na damit mamaya may contest magcontest na yung mga nasa alta sosyedad at saka nasa pangitang na, ore ang <laughs> papapag iiwanan na lang in rags yung ano yung mga pobreng sudyante kaya bobo ayang uh, ayan lang yung kwan yung pag-uniforme sa eskwela kahit nasa ano mga Catholic schools para ano yon ano yon yung walang inggitan sa pananamit walang gastusan uh, ganon mas matipid ang may uniforme kaysa walang uniforme diyan mo makita yung kalidad pero ganito pinakamalaking issue yan ang talagang papel niyan ay para lalong ano sirain yung kasaysayan ng Pilipinas gawing anong uh, uh, golden age yung uh, Pasos Dictatorship ni Marcos at golden years yung six years ng kanyang tatay ha? at gawing golden lahat kaya lahat ng mabibili mo ngayon na ano ba basic goods and services golden prices yan ang ano yan ang matatamo sa mga golden boy at golden girl na sino eh, itong, bong, itong si Bobong Marcos at itong uh, uh, uh Sira o Sara, Sira o Sarah, uh, Duterte. Ngayon, uh, ang masama rito kay Sara, yung kultura ng pasismo at pagiging puppet, yan ang uh, mentalidad na ikakalat sa educational system. At ano yan, kaumpisa pa lang niya, ay, ah, hindi pa uminit yung put niya ah, sa sa bilang Secretary of Education. Ano, halatang-halatang konsentidor halatang na sa pagnanakaw. Hindi ba? Tahimik lang siya sa exposure ng pagnanakaw sa mga bulok na laptop, yung in-overpriced na mga lumang laptop. Ayan Ay, ang kalidad ng ano. Yan ang kalidad ni Sarah. Ah, kasi tahimik lang siya. Dali sabi naman niya, sa panahon ng tatay ko eh, hindi bale yung tatay ko alam naman na lahat, bobo rin, no? Yung tatay ko, pinayagan niya itong si na itong sinong, sino mang namumuno itong si, uh, sa education na uh, pag nakawan yung mga uh, kung uh, yung kontrata sa laptop na para sa mga teacher. Ah, uh, tandaan niyo hindi siya makapaghugas kamay panahon ng tatay niya ha? kaya konsentidor siya na ano ba hindi nga binabati kosman lamang yung pagnanakaw ha? sa uh, pamimili sa overpriced na mga laptop kita ba yung punto at uh, may anuman natahimik siya dahil may balak din siya magnakaw ha? sa paggawa uh, ng mga libro uh, pagba uh, pamimili ng mga panibagong pamimili ng equipment sa Department of Education. Basta ano yan? Uh, Awang-awa ako sa, sa bayang Pilipino. Sila huh? si Laik one, napapailalim sa mga magnanakaw. Huh? at yung uh, uh, malilitang utak. Uh, dapat ano yun na eh? ipasok sa ano, sa si Sarah, best kung ipasok sana ano yan sa boxing sa ano ba division ng uh, women boxing siguro sa lightweight ng women's boxing meron ganun eh huwag ipasok sa ano ano, panunungkulan uh, na interest ng sabay ng Pilipino eh kung nakataya Maraming salamat Prof. Joma sa pagsagot ng mga tanong ng ating manonood talaga namang sa pamamagitan ng ating open forum, mas lalo pang napalawak ang ating talakayan natin ngayong araw. Meron pa po, po bang mga katanungan ang mga sectors and cities ng NCR at maging sa ibang mga rehiyon? Kung wala na po, formal na po nating sinasara ang open forum. At ngayon po ay maari na po tayo dumako sa ikala, second to the last portion ng ating video conference. Ang final words from Prof. Jose Maria Sison. Prof? Ano? Uh, final, final, words po. An, ang na sa mga sponsor at siyempre sa lahat uh, ng ating tagapakinig ah, na sila ay nagmatsaga ah, sa pakikinig at pag, ah, ah, pagtatanong. Um, umaasa ko na nakapagpalitan ah, palitan tayo ng kalaman at itong kalaman na ito ay makakatulong sa atin sa pagkilos, you know, para kay ha, magpalawak ng kalaman at magpalalim, kundi para kumilos ng mas mabisa at mas mabagsik pa laban sa mga ha, halimaw sa ating lipunan. Ha? Alam na, alam natin kung anong, sino, sino, ano, ano, ano yung mga halimaw na yan. Ha? Imperialismo, uh, yan ang pinakamalaki. Uh, bur, bu, uh, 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 feudalismo at burokrat kapitalismo uh, so uh, dapat naarmasan tayo ng mga mabisang ideya at informasyon at kalaman at uh, uh, siyempre uh, yung kung uh, makakagawa pa kayo ng mas mabisang aksyon sikapin ninyong gawin no? Ano yung kinagawian ninyo? Ano yung kayang gaya niya? Kayang -kaya ninyo? At ano? Ha? Paano ninyo paunlarin ang inyong pagkilos uh, tungo eh, sa tagumpay ng pambansang demokratikong revolusyon? Maraming salamat. Maraming, sal Maraming, salamat, Prof. Joma, sa, ma sa makabuluhan nating diskurso ngayong araw. Talaga namang patuloy ang pagtindig ng maraming mga Pilipino. Bilang pagtatapos naman sa ating webinar, iniimbitahan natin ang Bayan NCR upang ibahagi ang kanilang final ng mga salita ngayong araw. Muli, magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Luigi Trindad, tagapagsalita ng Bagong Alianza Makabayan National Capital Region. Bilang pagsara sa ating talakayan, Magbabalik tanaw tayo sa mga mahalagang punto ng diskurso hinggil sa usaping Taiwan sa pagitan ng China at US. Tunay na ang US at China ay dalawang imperialistang bayan. Gayunpaman, hindi magkakaroon ng gera sa Taiwan. Pinangaalagaan ng US at China ang kanilang relasyon sa Taiwan para sa mapayapang kalakalan dito at parehas sila tahimik na naglulunsad ng military exercises sa paligid ng Taiwan. Sa katunayan, takot ang US magumpisa ng gera rito dahil kulang ang kapasyahan at kakayahan ng US sa Taiwan at maging sa buong Asia Pacific. Nga islamang din ng US panatilihin ang pagiging dependente ng Pilipinas sa US military protection kung kaya't walang ginagawa ang US na pagpapasabog ng West Philippine Sea o kahit anumang aggravation sa so usapin dito. Malinaw na patuloy ang strategic decline ng U.S. at natalo sa Afghanistan habang hindi na matahanganan ang Iraq, Libya at Syria. Proxy war na lamang ang aya ng U.S. pagitan ng Ukraine at Russia. Lahat ng mga ito ay klarong manifestasyon ng napakalubhang krisis sa buong daigdig. Dulot ng monopolyo-kapitalismo, krisis sa overproduction, pangamba sa nuclear war pandemya at global warming. Sa gayon, malinaw na ang krisis na ito ay siyang magtutula sa si mamamaya ng buong daigdig na magpatuloy sa kanilang pagtitindig at paglalaban ng proletaryadong kilusan laban sa si imperialismo at mga reaksyon. Hingil naman sa U.S. military bases ng Pilipinas na nakabasis Pilipinas at West Philippine Sea, higit na kinakailangan natin manawagan na irepeal ang mutual defense treaties, MD, o MDT, Visiting Forces Agreement o VFA at Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA at palayasin ang China sa West Philippine Sea para para igiit ang pambansang soberanya ng Pilipinas. Nagpapasalamat ang bayan NCR sa lahat ng mga nakikinig na sa webinar na ito at higit sa lahat kay Professor Jose Marie Sison sa napaka um napaka makabuluhan na talakayan nito. Muli, imperialismo ibagsa. Magpakahusay, manindigan, makibaka. Maraming salamat po. Maraming salamat, Luz, sa iyong pagbabahagi. Bilang katapusan ng ating webinar, um, ma uh, bilang pagtatapos, magkakaroon tayo ng photo ops bilang dokumentasyon na rin ng event natin ngayon. So, inaanyayahan natin ng lahat na mag-open cam para makapag-picture tayong lahat. Hello. Ayan, open mic po tayo. Ay, open mic? <laughs> open cam po pala. Ito. <laughs> Yan. Tapos pakisabi na lang po, Tek, kapag mag picture na. Okay. Intay na lang natin yung isang magbukas ng camera. Okay na ba? Yung iba, magbubukas ba na camera? Group picture ba o may pa isa Group picture po, Prof. Ah, magpadala lang pa. Ano yun? Ah... Padalawa dalawa no? Bawat isa sa inyo. <laughs> ba. <Bye. laughs> <laughs> yung iba, yung NUS. sayang, hindi na sa Zoom yung mga taga Maynila. Ang dami pala nila. Nag-send like, sila ng pictures ngayon. <laughs> Pwede i-email na lang yung ibang mga, ano, mga hindi makakadalo sa Zoom. Yung kayo. Mm pala, -mm. no? Sige para? po, ano, open cam po tayo para makapag-take na tayo ng group photo. Yan, handang-handa. Open na ba? May iba. Sige, okay na, na po. Sige, sabi lang ng isa, dalawa, atlo. Magtaas ka ma, okay tayo. <laughs> One, two, three. Yan po. Okay. May iba. Okay na po. Isa, magbubukas ka ba Mukhang nahihiya yung ibang mga nasa Zoom. <laughs> And okay na po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat. Salamat. Po. Ngayon po ay formal natin sinasara ang webinar at ang ating Facebook Live. Maaaring na po mag-leave ang mga audience sa Zoom link na rin po. Maraming salamat. Maraming salamat po, Prof. Thank you, thank, po. You. Thank, you, thank you po. Thank you, Prof. Thank you po. Prof, thank you po. Thank you, uh, thank you Mario. Ay, ulit. Oh, okay. Ulit ba? Tayo? <laughs> Bukas ka nga, Lu. Ano? Ulit daw. Sige po, ano po? Maaari na po mag-leave? yung iba para makapag-assessment na rin po kami. Ah, kasama kami sa assessment? Uh, Opo, sana. okay sige, sige. Okay, o. Pero yung iba po, ano po, mag leave uh, na po, sana. Opo. Hindi yung mag-assessment na. Ano? Pag-a-assessment. Hintayin lang po na? natin na makalig na rin po yung sila? Oh. Kanya, sasama ako sa assessment. Ano? Sasama ako sa assessment. O, oh, sige, Oo, sige. okay uh, Hindi na ako lang. Uh, pwede makinig ka na lang. Uh, pwede makinig uh. ka na lang. Uh. O, oh, kasama uh. si Aldo daw. Uh. Sige po. Sige po. Libre. <laughs> Alis po yung pa, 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 ano na lang po. Kung hindi po po nakaka-off yung iba, pakikik na lang po muna. O, oh, ano ng um. Sandali lang po. Sige. Ano po, Bayan Tech, pakikik na lang po yung uh -huh. ibang hindi kinakulangan. Si yes. UPCCQC at si UPCC Banjo Cordero. Isasama ko ba sila? Si ano? UPCC, Banjo Cordero at Quezon City, isasama ko ba? Eh, kick na lang si Barbie, tsaka yung sa QC. And yun, yung, yung UPCC, yes. Yung tayong ano lang, tayo-tayo na lang. Yan, sige. Pwede tayo magsimula. Okay po. Ayan po. Una po nagpapasensya po sa ano, ang Bayan NCR para sa mga naging technical difficulties dahil bago po yung team na ito at first time lang din po namin mag-tech. Ah, oo. oo. Oh. Opo. Oh, oh, Kasi kami. oh, na, eh. namin eh. Okay nakakatalastasan namin. Sige. Sige, ano yung mga assessment points na ano? kayo uh, mm -hmm. na magano? Paki minutes po. Sa bayan. Okay na. Yan. Sige po, Ka Aldo ah uh, ano yung uh, kasi may problema siya sa ano no sa hearing um tawag dito ano na siya eh may may edad na syempre no ah uh, yung